Sa mabuting balita, ngayong ikatlong linggo ng pagkabuhay, sinamahan ni Jesus ang dalawang alagad na naglalakad patungong Emmaus. Sila ay lito, pagod, malungkot at bigo. Madalas ganito rin tayo dahil sa bigat ng mga problema. Hindi natin mapansin na ang Diyos ay kasama natin sa paglalakad. Hindi sapat na alamin natin ang tungkol kay Jesus. Kailangan natin siyang makilala. Nakilala siya ng mga alagad sa paghahati ng tinapay. Ang hamon sa atin ay hanapin si Jesus, hindi lang sa loob ng simbahan, sa ating kapwa, sa ating pamilya, at sa bawat paghahati ng tinapay o pagtulong sa iba. Huwag hayaang manatiling malamig ang ating puso. Hayaan nating mag-alab ito sa pagkinig sa kanyang salita.